5,000, 6,000, 11 no? 11 pa. Ayun na 11. Ang mura. 6,000, 6,700. Daddy. Saan tayo niya naakit? Pupunta tayo sa itaas. Wala mo mas makro? Ayan. Ito nga. Ating laruan. Yay, may laruan dito. Saan? Dito? Yan. Tara. Ang lamig. Ang lamig dito. Kakaibig. Lamig din. Kaya gusto kong bumili. Ito TV, walang rider eh. Saan TV? Yan nga. Saan dito pa? Lamig. Lamig pa. Ating notebook. Bili tayo notebook. Ay, TV. Mga ano din oh, mga uniform din oh. Ay, di ko kailangan yan. Ay, kailangan. Wah, yan ah. Gold. Sino? Saan? Atin yung saan? Saan? Doon pa no? Ating blower. Dadang kaya. Saan? Black box sila. Black box yun, ano ka na? Parang ano, portable box. Tama na. Nilalagay sa nalaman. Hindi ang vlog yan. Shout out po. Shout out po. Hello, shout out po. Sige po. Wala pa? Gingging Sarabantes. Sarabantes po. Sige po. Thank you po. Bye po. Ano na, may shout out na sa kanila. Nice. Sabi ko siya kabatid mo yan ah. Anan. Pagkita mo palikid. Ang lamig. Sobrang lamig na. Pagkita mo, mamasyal na lang tayo. Ano ba may vlog ka dito? Toothpaste. Pa. Okay yun. Kung magkano mo na, magkano pa ka ng mga... Dali mo. Dali mo mas pwede ito. Kasi ikaw ang leader. Ayun ang gusto ko yun sana. Ayan. Madami. Ikay naman kami. Ito kasya to siguro sa inyo. Ito. Yung balak. Tara dito. Magkano yan? No. Top toys. Ang laki oh. Top toys. Ito, zero. Anong oras? Dosi na. Di ko alam kung ano to. Baby. Dito na si... Ito. Pang giniling ay dog food. Yung giniling. Pag giniling pa. Ang giniling daw. Ay, sabon. Anong babibili ka ng ano? Sabon? Ito. Eh, Ano tayo lalabas eh? Wala kasi yung sound. Copyright siya. Saan? Dito? Saan? Copyright dito. Sige, tara na. Tara na. Ayun na yung ano to, surf pa to. Hindi ko alam kung surf kung... Hindi natin alam kung surf. Ano? Pampers. Yung pampers. Yun. Pabili mo kayo, no?
Dalan sana ako. Dalan. Ating yan, century tuna. Dalahin niya. Hindi gatang gay, gatang panyalwarang gay. Wow, ang lamig! Lamig. Ano to? Sampalok. Lamig. Ay, ito yung egg natin. Sali na akong kaya kayo, no? Tapos lulutuin mo. Ating egg. Ating itlog. Ating tilapia. Wala. Anong po itong itinola? Tinola Hindi naman. Tinola o sa labas na lang? Hindi. Dito mo yung binibili. Ah, ito na. Ano kaya dito? Walang price. Walang price. Ay, gusto mo? Price. Ay, isang gusto mo? Oh, walang price. Walang price dito. Ay, ice cream naman to eh. Ah, wala rin mga laman. Ha? Walang laman. Ito, meron. Meron laman. Walang price. Atin yung price. Saan yung price? Wow, ang sarap nito. Wala pa. Iwanan natin sila. Tara. Iwanan natin sila. Oh, iwan na kayo. Hindi pala rin harap yung kain nito. Bakit? Tara. Tara, bibigyan. Gusto ko sana nga eh. Nagugutom na nga ako eh. Anong gustong bibili mo doon? Kahit price lang. Saan? Magkano yan? Ito, gagamitin mo. Oh. Magkano yan lang ng konting mantika? Nabalo kaya. Magkano yung magkano? Masarap na rin popcorn. 44. Ito? Ayan, lutuin niya popcorn. Lagyan mo cheese o kaya ano. Ay, ayoko. asin, Ha? iodine. Uy! No, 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 no. Ha? No. Ayaw ko. Atin yung ano. Kasi na ninili ko. Ay, ito ating price. Kaya price oh. Yung gusto mo? O yan. Magkano? Ang haba ng pila. Ang gano yan? 140. O, bibilin mo. Ah, kayo, bahala kayo. Ano ni brother? Agitan niya. Ang lamig. Yan. Ayun, 70 yung sa itaas lang. Kunti lang to. Hindi, okay lang yan. Kunti yan. Pwede nito. Parang nito. Single salary. Hindi. Ah, yan. Ayos na. Ano bibilin mo? Oh, kayo. Ang gusto nyo? Ba? Buong to. Kailangan to. Ang lamig. Sobrang lamig nito. Ay, dito. Ka bibili dito. Ay, hindi. Yan nga. Tama dito. Wala na. Ako punit, oh. Ah, punit na siya. Yan. Tama, punit. Kaya natin... Ah, may pizza. May pizza. Nasa rep. Atingan natin dito. Ah. Ejek. Bili ka ba ano? O ito, bili ka na rin doon yung ginting. Ano ba malamig doon? Yung malamig. Malamig din ba yan? Oh. Saan dito? Ito brother, ang muli mo. Malamig yun? Hindi makarap ka to. Wala brother, ay sige. Ito pa. Malamig yan. Hindi malamig din sa nakarep. Ah, sige. Hindi lang sa nakarep. Tara na. Go. Freezer pala. Freezer yan ka o rep? Parehas lang. Ang lamig eh. Sobrang lamig. No? Sobra. 11 na to. 11 na. Saan na? Wala. Wala yata eh. Oh, 10 pesos. 10 pesos. Wala. Doon lamo. Ating niya. Tara. Adun. Ah,
Hanap. Ano ba yung ilupan? Ating ako. Ating man. Ay, ano kaya? Gaano ba? Coco. Saan yung... James, ka na lang. Ran, gusto mo yan? Masaming dalawa ito. Ating akin ito. Pero tayo kung bukas dingding. Ay, Paano sure. mo buksan yan? Ah, sige, dito na lang. Kano ba to? 32. Bago malaki. Ito. Bakit pinari na? Ating yung Sprite. Sprite. Gani. Ay, Tinko. Tinko. Coke ako. Pa, Coke ako. Ito, Coke. Coke tayo. Coke. Di masyado ating camera. Hindi natin nakikita dahil ate. Tinko. Ka-Coke sa akin na. Coke. Ay, ating Kuya Jerry. Ayan pala. Yan. Oop. Yan. Ano? Bibili ka ng toyo pati ano? Bahala na tayo. Ito, ulam natin ito mamaya, oh. Mag-grocery niyo ba? Ating niya. Ah, Magkano? 54. oo, ganun talaga. Ito. San Marino. Ito. 95. Oh. Wow. Hindi masarap yung ano. Yung ano din, yung bukay. Kokay. Uy, yung iPad kaya. Pang ano. Ano kaya? Ah, ito. Oh. Kano la? Yan. Anong gagawin natin sa toyo? Oo, tayo, suka. Mga adobo. Di naman tayo mag-aadobo. Dato po din. Sige, bala kayo. Atiya. Tayo, suka. Ay, Walang dato po din yung grato. Saan mo niya? ating mantika. Hindi. Ito. Di daw natin mamantika. Ano? Ating suka, oh. Saan yan? Ang liver. Ay, ito. Buhos nyo lahat sa ano. O, pa. Pag kayo nagluluto ng ano, ng... Dato puti. Hindi. Dato po. Ng adobo. Lahat ito, dapat lagay nyo to. Ito suka, oh. Ayun ang ating bote. Ito sila ilang mo. Ating bote. Ito, ating atlo. Hindi natin alam na. Oh. Ano pa? Tara na ba? Pwede na yan? Ano pa, magaan tayo? Kakain muna. Tara na. Tara na. Oh, matagal na to. 15 na to. Oo, pabuti ng isang oras. Isang oras. Isang oras ka to. Ano? Sa tayo pupunta ngayon. Ikaw yung ano namin. Hindi natin alam. Pagpipila din na. Ay. Ito. Ah. Ay, doon na yung dalawa. Ito pala. Tara na. Ay, corn beef. Ay, pa. Aling corn beef. Hindi, mais daw to. Ay, ating mais.
Walang presyo. O, tara. Talagang si... Unang kami ito. Ano? Ay, ito, hindi. San Marino. Tulis mo ito, Jing? Magkano to? Tiger? Tiger Oreo. biscuit. Ito naman ay... Ito. Bayaran ko na lang sa bahay. O, balik nyo na lang yan kung gusto nyo manginasal. Kukuha mo na. Ngayon, babalik ko pa. Babalik. Hindi mo na alam kung saan mo yung babalik yan. Hindi natin alam. Nagugutom na ako. Ito, corned beef. Kaliit-liit. Ito. Ay, hindi pala to corned beef. Saan yung corned beef dito? Dutch milk. Saan? Buhat mo naman, Jing. Buhatin mo na. Yun, yung nawakan Saan? din yun. Buhatin mo na. Buhatin mo. Ay, ang bigat eh. Ang bigat. Ay, ito na lang kay ate. Ate. Tapos, isang ganito. Ito. Hindi natin alam to, pero... Wala na, Jing. Jing, wala na. Wala na. Parang ano ko na. Gano. Wala ka. At tiyabala eh. Ano? Ah, teen cream. Oh. Ay pa yung ano ma. Pag may sasali. Ano natin yan ko? Ano yung pihan? Amayad ni Tay. Amayad ni Gini. Jing, babalik ka na na. Kaya dito na sa pesos mo sa malalami. Sige po. Sige po. Dapat mo lang, Jing. Na? Babalik ka muna. Ay, hagila. Pera. Kasama mo ba yan? Shut up ni ate. Oh, shout out, shout out. Magkano yan pa? Nakakyata. Na, kano yan? Hindi natin alam. 80 po, 613 po. Ano, Jing? Ah, Tara, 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 tara. Bilis na, Jing, oh. Pauwi na tayo. mabilis maubos. Wait lang, wait lang. Huwag mo itong... Wait lang, wait lang. Si camera mo. At tinigita mag-full kayo. Parang niya po nalaman. Kaya, ang hinayang kayo. Yes. Tara. Resibo. Kilala ko pala ni Kuya eh. Tawag ko na kasi nilabas ang Kuya ka. Nakakilala ko. Oo. Thank you. Shout out na lang po. Sige po. Ito. Okay, tara. Anong gagawin natin? Gagawin natin. Uwi tayo. Saan tayo lalabas? May labasan ba? Oo. Saan? Sabi niya. Meron pala na ako kilala si Jing. Talaga meron. Wow. O, paano mo siya update? Yun eh. Sige po. Ano yung out pa? Na. Ah, Hindi ka na parang siguro ito din. parang ganon. Naku po, tara na. Meron yung nasalo. Bababay na tamo. Ayan ang inasalo. Sabi lang. Sabi ko sa'yo, sana di Tingnan mo. Di ba sinasabi dito manilan eh? Wala. Anong gagawin natin? Wala na. Uwi na tayo. Uwi na tayo, tara na. Ano yung gagawin natin?
namatay dun. Pwede na O yun. tara, siyempre, uwi na tayo kung pag-gagawin natin. Siyempre. Tapos saan yan? Babay na tayo pa. Ikaw, sige. Pa, babay na.